Rewind Part 1, Friday, 6:15 a.m., birthday celebration. Napabalikwas ako ng bangon. Today is my birthday, pero ito at iba ang sumalubong sa akin. Sigawan, sigawan ng parents ko. Kala ng ibang tao sobrang perpekto ng buhay ko. Pero wala silang idea kung anong klaseng pagsasama meron sina daddy at nana. Honestly, hindi ko alam kung kailan sila nagsimulang maging goals sa isa't isa. At hindi ko rin alam kung kailan sila magiging okay na dalawa. Damn it, Clarice! Hindi ba sinabi ko na sa'yo na wala akong tiwala dyan sa kapatid mo? Bakta ang laki ng galit mo sa kapatid ko? Simply because your younger brother is an ex-convict. Pumalatak si Nana. I'm a lawyer. Alam kong hindi inosente yang si Rolly. Here we go, Roger. Sigaw rin ni Nana. Tuwing may pagkakataon na lang, inuungkat mo ang tungkol sa kaso ni Rolly noon. Can you just move on? Kung bakit kasi bigla pa siyang bumalik sa buhay mo, sana kasi hindi na lang nagpakita sa atin ang stepbrother mo na yan. Sana hindi mo na lang din ako pinilit na maging attorney niya. Kasi sana wala tayong pinagtatalunan ng ganito. Ang dahilan kaya nagpakita si Rolly sa amin ay dahil kay daddy. He needed an attorney 3 years ago. 15 ako noon. That was also the first time na makita at nakilala ko ang stepbrother ni Nana na si Rolly. Kaya siya lumuwas at bumunta kay Nana dahil kailangan niya ng tulong ni Daddy. Kailangan niya ng attorney dahil napagbintangan siya sa kasalanan ng hindi niya ginawa. And with my dad's help, na-upswerte si Rolly sa case niya. My brother's case is already cold. He won that case with your freaking help as his lawyer. Napawalang sala na siya. So bakit pinabalik mo pa, Roger? Kaya nga, Clarice. Hindi ko matanggap na napawalang sala siya sa knowing na ako ang humawak ng kanyang kaso. Pakiramdam ko hindi ako mapapatawad na konsensya ko dahil idinefend ko siya kahit pauna pa lang ay wala na akong makita katotohanan sa mga testimonya niya. Ganun naman pala eh. Bakit mo pinapanalo ang kaso niya? Ano ba talaga ang gusto mong palabasin? Gusto ko lang naman na iiwas ang anak natin sa kanya. What did you say? You heard me, Clarice. Gusto ko na ilayo ang anak natin sa kapatid mo. Sana naman pagbigyan mo ako kung ayaw mong nauungkat ng ganito ang kaso ng kapatid mo noon. Please, Clarice. Sana igalang mo ang desisyon ko. Iyon lang. Iyon lang ang mapapanatag na ako. Iniisip mong sasaktan ng kapatid ko ang anak natin? Nanginginig na ang boses ni Nana. Huminga ng malalim si Daddy bago itong muling nagsalita. Mahirap na. Baka mapahamak lang si Ara sa kanya. Narinig kong napaiyak na si Nana. Inosente ang kapatid ko, Roger. Hindi siya ang dahilan sa pagkawala ng asawa at anak niya. At malawin, as matlalong hindi niya magagawang saktan si Ara.